Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Sino ba? She's going to the beach tomorrow, she said, love. Ate Aya, look! I used kuan lang, coffee melek. Yeah? Can I have the keys, love? Ah, I ruined it. Pasa dayo. You only eat what you can, okay? Damn cook! He'll cook! Oh no, no, no! La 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 la. La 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 Ana, la. sige na kayo. When Papa is done, we have to go. Pancake. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Look at. What did you do?
Happy Thanksgiving. I will do it. Dai mag-amo sa ni siyang dadon sa iyang kuan swimming lesson. Bye. Bye, Gigi. Anna, when Papa is done, how we really have to go. I didn't do that. Later, you have to wash up, okay? Because you're going to the swimming pool. So after that, you need to wash your hair. And also, of course, you need to take a bath. Yeah? Yeah, Take a bath or take a shower? take a bath. En dan kan we die bal doen, die bal. Van de zeemermin of de Yeah, that can. ster. Opa and Oma will come to the swimming pool later, yeah? Yay! Wel sokken, schat, of nog niet? No. It's not too tight? No. Uy, I think namali ka lang or no? This is good? Ja? Weet je zeker? Ja? Is echt voor de achterkant? Deze? Volgens mij Ja. niet. Ja, dat is wel waar, want die is voor de voorkant. Wie zegt dat? Er is niemand. Dat moet gewoon zo. Okay. Let this one cool down and then we can Maar talk, mijn okay? mama, ik hoef niet. Oh, doe. Schatje, hier. You wear your the orange one or the peach boots. Peach? Aren't we too early? Doe not away yet. Which She does have peach? shoes on, things on. Mama, which peach? The boots, but you said it's orange. It's not orange. It's peach. Een beetje oranje en een beetje pink. Net zoals perziek, die kleur. Peach is perziek in het Engels, wist je dat? Wat? Peach betekent perziek. Weet je wat perziek is? Dat is ook eten, heb je misschien wel eens een keer op school gezien. En even een sok aan. Good morning, titas. Welcome sa new video, no? Sabado ngayon and puntahan namin yung swimming lesson ni Anna. Kaya nagre-ready na po tayo. Sige na, Scott. Dito na tayo sa swimming ni Anna. Mama, wat zijn dat nummertjes voor? Dat is voor de muziek. For the Als je music. hier een cd'tje in doet, kun je allemaal kiezen. Nakikita kasi niya na pinapakita ng tatay. Yan, nag-explain siya rin sa akin when he was driving. So, siya din. Oh, papa, Let's go na. wat voor is dat? A few moments later. Yan, nasa Aldi tayo. And we're getting, kuha tayo ng tinapay. One eternity later. Yan na yung mga pinamili namin. Meat and iba pang stuff. Dairies. Hindi na lang tayo mag-haul. Oh, is dat Chinees voor? Zullen we doen away or? Huh? Zullen we doen away still? It's up to you. I just use Because I'm going out later. Si Ana ay kailangan ng maligo. Hello, tita. So, may konting me time ako. Umalis si Mister para may bilhin doon sa Action. And then si Ana is taking a bath. So, may konting quiet time ako ngayon. Nakapaglinis na ako dito sa baba. I mean, doon sa kitchen. Hindi naman dito sa floor kasi nakapag-vacuum na ako the other day.
Pero magmamap ako siguro sa Monday. Yun, chinecheck ko yung aking mga schedule and also mga nakaplano. Yung mga nasa notes ko na baka makalimutan ko ba. And oo nga pala, ito na may na-receive ako mga parcel nung isang araw and plano ko po siyang i-haul pero nakalimutan ko. Ito siya. Bumili ako ng ganitong mouse. Yung hindi yung usual na mouse na ginagamit natin, no? Kasi maganda to siya pag lalo na yung mga may carpal tunnel. Kasi yung may symptoms na po ako ng carpal tunnel, so ayoko siyang lumala. So since these days palagi akong nasa computer, so ito yung ginagamit ko. Yan. Pasensyahan nyo na yung aking nails. Yan. And then, what else? Yung, ito siya, yung sa aking workstation. Workstation! So, ito siya. And ano pa ba yung iba kong binili? Ay! Ito pala, bumili ako na ulit ng wireless na headset. Yan. Kasi may mga upcoming projects po ako and I mean, mga upcoming na projects, I hope. So, ito yung binili ko siya. Ano na po ito? Noise cancelling. So, which is good. And nandito na si Mr. Benyay Club. Anna. Benyay Club. Okay. Evo actor. And €1 na lang. Only €1. We brought some clothes, pero ito sinauli, hindi daw pwede. Mga old stuff ni Ana. Separate na siya. Before, it was only in one place, but now, iba na yung pang clothes. And dun, balik kami doon para sa mga gamit. Okay. €9 lang. Oh, Skånekast. Lite kapot. TV-kast. TV-kast. Oh. Here for babies. Ang ganda nito. €10 lang. Gisra. This one is big. Ang ganda. €17.50. Maxi-cozy. Mga car seat. Tapos na tayo dito. Ano lang yung nakuha namin? Mga plato, tsaka yung sapatos. The lessons they learn you to bake, you know, with this one. Handbrake. Normally. Yeah, they if it goes off. The daffodils are out. They're always nice, the daffodils here, Mom. Every Yeah. time. It's really busy in the centrum.
One eternity later. Ayan, 4 po ito, isang set. Ayan, sayang hindi 6. 4 lang. Ganda nila, no? Hugasan natin kaagad. Ayan. And, yung shoes ko niya. Labhan ko na siya. Kasi medyo okay lang dito. Pang ragid-ragid lang naman to. 1 euro. So, siguro palitan ko yung ano niya. Yung Hey, wat je alles goed? ito niya. Stone. En ging ze toch mee? Okay pa, oh. Hindi pa siya masyadong hilis. En is het 2 of is Si Ana nga po pala, kinuha na ng rolo. And kami lang dalawa ni Ruth. Magre-ready na din ako in a bit kasi imimit ko yung mga kaibigan kong Filipinas mamaya. May dinner date po kami. Magbubuffet tayo mamaya. Yan, kain tayo. 2:30 na and first meal ko pa po ito. Yung aking bread ay may cheese and cucumber sa loob. Kain! A few moments later. Hindi kayo mo ng videohan ko. Hindi pa naka-on. Saan ba to? Bakit napakahaba? Nagpo-post, wala pa pala po. Ay, ganyan. Okay. Ay, bakit mo ako inaano? Char. Okay. Ready guys? Smile. 1, 2, 3 from Rina to Ali to T. Ba't kayo naalis? Babastos nyo. Sabi ko magbibideo ako eh. Babastos ng mga taong to. Parang sa mga Surigao, gano'n. Oo. Ganyan kami sa Mindanao, guys. Ay, pak! Dali, yung gumagano. Saan ba? Ang daan mo rin na? Alam mo, ikaw pa, may paborito ko pa. Magkukos rin na. Ano ba? Ay. Nabibidyo pa din. Tangina, mahihit and run tayo dito. Te, gimbap daw sabi ng ano mo. Anong gimbap? Char lang. I-press mo lang siya. Babalik siya sa sariling ano. Siguro gimbal, gago. Ito, tawang-tawa lang. Sabi natin gago. Napakalutong ng gago mo. Malutong pa sa ano, lechon. Paka ano talaga nito. Ting! Balik na lang siya dahil para na-appeal ka dahil. Ay, wag na. High blood. High blood. Kanina pa lang sa umaga eh. Hi ka na. Hello! Hi, sa mga... Ik ben Loyna. No. Yun lang yung alam. Ik ben Loyna. Ikaw na magsalita, Ting. Oh, speaking Dutch with Christina. So, ito yung, Saturday night ng mga kwarentahin. Ito yung mga Pilipinang maingay. Maingay. Yan. Ang dilaw na! Ang yabang mo, Parang, nakalimutan ko kasi yung ko. Ba't di ka nagdala ng yasday? Ano to? Loading? Hirap. Alam mo yung hindi ko alam kung anong uunahin kong damdamin. Yung tae, yung utot, yung ginaw, yung video. Day, pwedeng ikaw din dyan, Day, para makita ka, Day. Tinay, ganito pala siya. Parang pang kids jacket lang yun sa'yo, Dar. Tapos alam mo, ganito pa ako. Wow! Hindi naman, Dar. XXL. Size 38. XXL. Size 38. Straight pa kayo, Day. Ito yung yung lugar ng babae na to. Ito ang tugdo. Netherlands version. Gato tayo, gato. Gato daw. Ah. Nailabot ko yung hawak mo ang beer. We read like this. Sana po. Punta tayo kay Rina. Linaw pa.
Pamunta si Ate Gina na pakasatol mo vlog. Hindi ba alam na naka-video na pala siya. Hingil din ako dito. Ayan, andito na kami sa mansyon ni Madam Rina. Paskong Pasko pa. Aray. Ayan ang bagong hire niya na tagahugas ng plato. Cold water sa fridge. Gusto mo kanina. Ah, wow. May-ari ng bahay ito. Ano ba gusto niyong inumin? Gusto niyo ba cold? Si ano dito, Julia Barretti? Si Julia Barretti. Ano, tubig mo, iniwan mo lang din dito. But anyway, yun na yung pa-vlog natin for today. Sino gusto ng Parang, Christmas in March? Ganun. o diba, Paskong Pasko. Hindi nga, may dito pa tsaka dito. Si Ana andun kila Oma and Opa, matutulog. Tapos si Ruth, may gala. Sunduin ako ni Ruth mama. May ano pa dito, pansit. Asan sila? Day, hindi naman no. Baho ba ako, Day? Gusto mo pansit? Wala naman, Day, hindi naman. Bukas. Monday yan? Nagdala ako. See you na naman bukas! Mush, mush, babush! Sa ano nyo? Dars! Mush, mush, babush, Dars! Mush, mush, babush!